ngayon sa ating frequently asked questions o yung mga madalas itanong sa ating Facebook page. Number 1. Nagdeduct na po sa Facebook wallet ko yung bayad sa CTBC o ATM card. Kailangan ko pa po bang magbayad ulit para sa Yas card? Hindi na kailangang magbayad ulit. Sundin lang ang ibinigay na procedure sa pag-order ng Yas card at sabihin lang na nakapagbayad na kayo dati. Magkano po ba ang shipping fee para sa Yas card? Nakadepende ito sa lugar na pagdadalhan. Ang shipping fee ay babayaran ng member o affiliate. Ibabawas ito sa Facebook wallet. Na-hold po ang account ko at walang sumasagot sa email ko. Meron po tayong ticketing system at yun po ang gagamitin natin para sa concerns natin. Minsan po kasi, naho-hold ang account natin dahil may mga rules tayo na hindi nasusunod. Paid na po ang status ng payout ko pero wala pa akong natatanggap na pera. Nag-email na rin ako sa customer support pero wala pa ring sagot. Lahat po ng payout ay vine-verify pa ng mismong bangko. Antayin lamang po ang sagot dahil libo-libong tickets din po ang natatanggap namin. Hindi po makakapunta ang member na o-order ng Yas card. Pwede bang ako na lang ang umorder para sa kanya? Hindi po pwede. Dapat immediate family member lamang po gaya ng asawa, anak na hindi na minor o kapatid. Ano po ang ilalagay namin sa activation code at transaction code? Wala po kayong isusulat dito. Ano po ba ang contact details ng customer service para sa PIN? Ang landline number po ng customer service ay 737-3333. Hindi pa rin po dumarating ang products na in-order ko. Pagbigay alam lamang ito sa customer support gamit ang ticketing system. Antayin lamang po ang sagot dahil libo-libong tickets din ang natatanggap namin. Anong ID po ba ang pwedeng gamitin? Kahit anong ID ay pwede basta valid pa ito. Ibig sabihin, hindi pa expired ang inyong ID. Dapat din na may date of birth ito at lagda. Nakapagbayad na po ako para sa load wallet, pero hindi pa rin ito dumarating. Sa upline po na kung saan kayo bumili ng load wallet kayo mag-follow up. Pwede po bang gamitin sa pag-payout ang Yas card na binili sa mall? Hindi po ninyo yan magagamit sa pag-payout kay Paysbook dahil hindi po yan ma-activate ng system namin. Kailangan po ba mag-email o mag-set ng appointment kung bibili ng Yas card sa office? Hindi na po kailangan. Dumiretso na lang po kayo sa office at mag-fill up ng form. Huwag kalimutang magdala ng valid ID na may birthday at lagda, pati na rin ang 300 pesos na bayad para sa card. Paano po malalaman na nakapagbayad na ako sa CTBC dati pero hindi dumating? Ibigay lamang po ang inyong username dahil madidetect ito ng system. Bakit po na-hold ang account? Dahil po may mga nagawang violations ang isang affiliate. Kaya po importante na magbasa din tayo ng mga updates at announcements. Kanino ba magwa-follow up ng concerns regarding sa payouts, hold accounts, forgotten password at products? Sa admin po kayo dediretso tungkol sa mga ganyang concerns.